papunta na tayo sa bus station at dadaan tayo dito sa highway Asian. Medyo may kabigatan tong sayote mga katekir ha. Tingin ko pagpapawisan tayo. Sana hindi mabakros yung sintas natin. Batiin na lang natin yung mga katropa natin dito sa Baguio City. So kung may matsambahan tayong solid north na ordinary, yun na lang yung sasakyan natin. Masisingalin pa tayo nito mga katekir. Pakyat pa. Okay, subukan kayo nating mag picture dito sa may baba ng station mga katekir. Try natin mag-picture. So nandito tayo sa may Malcolm Square. Ayan o, Malcolm Square, Baguio City. Okay, picture tayo mga katekir. So ito yung pinaka cool na pagpicturean na napansin ko ngayong umaga. Kaya pahinga mo na saglit. Picture lang tayo saglit and then proceed na tayo sa taas mga katekir. Ang pangit ng kuha ko dito taas natin konti. Kaya yes, let's go. Lakad na tayo paakyat. Danan natin ulit si Tol Gerald. Baka sakaling nasa chef na siya. I see you forever when I look in your eyes. Medyo tanggalin na muna natin yung face mask natin para tayong nag-jogging ito Sarado pa sila mga ka-take care. Sarado pa sila. Yung marigang sabon. Goodness. Ito yung mahirap pag wala kang exercise tapos bigla kang pupunta sa lugar na may pakyat. Talagang hihingalin ka. Huhi. Inom tayo mamaya. Lapit na tayo sa terminal. Nakalas yung ating sintas. Kakahingan. Parang inaabol ako ng 5 layon. Grabe. So pedestrian na ulit tayo mga ka-take care. Dito yung makikita kung gaano kadisiplinado yung mga motorista. Ayan, kung sa silang humihinto. Unlike sa baba, bubusinan ka pa nila pagdating mo sa pedestrian. So yun, sa wakas nasa
patag na tayo. So next time na tayo pupunta sa SM mga ka-ticket pag akyat natin ulit. Oh my goodness. Okay, Governor Park Road na tayo. Siguro sa Solid North na lang tayo sasakay mga ka-taker. Ningil ako ah. Yan tayo mamaya ng tubig. So check natin yung tubig natin sa likod. Okay naman. Sa dulo yata yung Solid North eh. So biruan tayo aja, pantay dyan tayo Solid North. Tadya tayo sakay. Sana masyambahan natin yung ordinaryong bus no mga taker. So biyahin Cubao yata to. Cubao. Ayun, maganda yung Cubao. Ayun yung Solid North, nakita natin. So mag-aircon ba tayo o ordinary? Meron din pala dito 3 for 100 oh. Kapagod. Adan ma'am. Adan. Ang gagawin ng mga dagan dito eh. Salamat ma'am. Okay. Proceed na tayo sa Solid North. Lawag. Karenyas. Alright, meron pa lang 3 for 100 dito. Kung alam lang natin, dito na tayo bumili. Hiningal lang tayo. Cubao. Yun yung ibang ibang bus ng Solid North. Yung ba kuya po? Sir, manati aircon sir? Aircon to. Magkano po ang hanggang Carmen? Ayun po, tanungin niyo po sa ako niya. Saan po? Ayun. Magkano daw? Aircon sir, magkano po hanggang Carmen? Carmen, 221. 221. May discount sir ang pangit. Okay, pasok na tayo. Let's go. Bakit tayo? Ay, si Dagupan ba? Dagupan may pinapala. Sige po, sakay po. Sige sir. Alright, nandito na tayo sa loob. Doon tayo sa may likod. Alright. Okay, nakapasok na tayo sa loob. Nag-aircon na tayo mga ka-taker para mabilis. Okay. Take care, boom.